So mga idol, nagsalita na nga ang Jollibee tungkol sa issue ng fried towel na i-deliver sa isang customer via Grab Food ng BGC branch. So tara, basahin natin ang statement ng Jollibee. This concerns the customer complaint on food order late evening of June 1 from a franchise store on Bonifacio Global City. We are deeply concerned about this matter and have conducted a thorough investigation on the incident. It is unfortunate that deviations from Jollibee's standard food preparation procedures occurred on the part of certain personnel of the store. As a result of this incident, we have directed the Jollibee Bonifacio stopover branch to close for 3 days starting tomorrow, June 3. To thoroughly review its compliance with procedures and refrain its store team to ensure that this will not happen again. We will also send our reminders to all store to ensure the strict adherence to Jollibee's food preparation systems. Jollibee has carefully developed and complied with food preparation systems to ensure that we deliver excellent quality products and customer satisfaction. We will continue to endeavor to deliver on the high standards we have set for ourselves and our franchises. We at Jollibee are committed to take the necessary steps to maintain the trust and loyalty that our customers have given to us throughout the years. So ayun na nga, ipinasara ang nasabing establishmento ng Jollibee sa Bonifacio Global City sa Taguig. Stopover branch. Yan. 3 araw silang suspendido at hindi mag-ooperate. So, damay-damay dyan. Pati yung mga empleyado, lalo na yung mga salarin, na 3 araw silang walang sahod. So, paltas yan. Bilang penalty sa kanilang kapabayaan na nagawa sa isang customer. So, basahin natin ang mga comments. For sure, tinanggal ang 3 stop ng fry sa ganyan. And this is really embarrassing for Jollibee as a company with decades of reputation. For me, it's near impossible kung masama ito sa batter ang hindi napapansin. Feeling ko talaga parang sinadya. Just an opinion. It really unusual. I worked at Jollibee before. Sa nakita ko sa process from step 1 to the last step, imposible na hindi ma-differentiate ang manok sa towel. Tama naman. Common sense na lang yan. Talagang hinulma siya eh. Kasi yung towel, hindi naman gagana ng buo yun. Lalay-layo kapag inangat mo. Jolly towel lang malakas. Crispy-licious. Siguro sobrang bait ang management dyan. Kasi kung maganda ang samahan, di magkakaganyan. Before nag-work ako sa Jollibee, yung manager mandurugas. Porket manager siya. Kung di daw kaya ang work, wag na daw magtrabaho. Tapos dami pa charity hour. So ayan. May pananabotahe dyan. Dapat masibak ang dapat masibak dyan. Kahit franchise pa yan, kasiraan ng buong kumpanya yan. Tas puro drumstick na small na lang ang parating available. Medyo luod. Basta fried chicken, sa KFC talaga ako the best. So, the best daw ang KFC. Masa ang number 1 customers nyo. Paano yan? Maiintindihan ng ordinaryong 1 na suki nyo. Palpak din ex-com department nyo. McDo, papatalo naman ba kayo dito? Idadaon ba nila kumpanya nila? Di ba hindi hahanap din yan ng mali sa nagpakalat ng picture o video para sa huli? Para sa huli, sila ang tama at mali yung customer na nakabili ng fried towel. Tapos galing sa Sogo yung towel. Arg. Tagal ko na kumakain sa Jollibee. Imposible magkaroon ng face towel. Baka paper towel. Yung towel na yan, syempre malamang sa crew yan. Personal belongings yan, towel na yan. So, malalagot talaga yan. Kung meron man CCTV yun sa kanilang pinaglulutuan. Baka sinadya yan sa butahe kung pababayaan kasi yan. Hindi magkukorting picho yung face towel kung naglaglag.
lang sa breading mix. Di ba nalaglag lang? So nagkorte ka agad siyang pichu, bumalot as a chicken breast. So yung mga nagre-reklamo dyan, nakapag bumili ng FC sa kanto-kanto, unang kagat daw harina, mahiya naman kayo dito sa unang kagat, tila, haha. Tapos ito yung picture ni Aga Molak, inedit nila. Chicken towel, yan. So that's it, ang ginawang reaction ng Jollibee sa nangyari. Jolly towel, ipinasara ng 3 araw bilang violation sa DGC branch nila. So kayo nang bahalang musga kung tama nga ba na 3 days lang o dapat nang ipasara ang buong establishment nito.